Oo. What's this? Jay! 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 Nakaliko talaga to? Nakaliko? Para makuha sila. Oh, para makuha sila. O yan. Baba mo ng konti. Hindi, ako na ako. Kasi ganyan.
Foul ka ba? Ako ulit. Kami sa bahay pa tapos pupunta ng green light. Nasa Lord Green kami. Mga damit mo. Wala nang sige.